salita. Wala tayong. Titingin na lang tayo. Ano natin? Silent show. Ay! Kaninong phone yun? Ay. Kaninong tumanog? Wow! Nakapanibago naman. Gawin natin medyo relaxed ang show. Gawin natin ano. Oh yeah. Yeah. Slow jam, then you. Slow, yun. Ikaw dapat yung ano, ikaw dapat yung pagpapasa sa akin, ikaw yung ano ko. Ano ba to? Sa late night show, sino ba yung ano? Sino ba yung announcer? Sige, host, announcer? Hindi, pero, hindi. Sino yung ano, and tonight, your host, gano'n. Sino yun? Gano'n. And tonight, your host is Alex Rivera from thetechniclass.com. Yun! Tapos ano? Tapos may music. Ang weirdo talaga ng camera dito. Get ready to get NFC. Gusto ko makita ko ano yung output natin kasi itong camera ko talaga is hindi talaga 16:9. Kung ganun, masyado siya matangkad. Mga gandang gabi, mga kuya, bros. Sa ating, ano ba to? Silent show. Big time spa show. Relax lang tayo. Relax. Wala kasi si B-Boy. Guys, relax lang. Ano ba yan? Open capture. Nag-selfie si ano. Bawal paparazzi. Selfie si Rowell. Sandali, ba't mo Sandali, balik ako sa toolbox. Ay, pwede ba i-close itong camera mo? Buisit. Paano ba patayin ito? Ayoko na. Hilig niyo mag-selfie. Andiyan po si Jefferson Ray, isa sa mga unang nakahanap ng ating YouTube link. Hindi ko alam. Siguro nakita niya sa subscriber list niya. Yung sa YouTube kasi may lumilitaw na live now. Magandang gabi po, Jefferson Ray, Mad Hunter X. Good evening, BTS. Nandiyan si Mad Hunter X, hindi ko alam kung bago sa show or baka siya, anong tawag dito? Yung nanonood ng replay or nagpalit ng pangalan. Basta magandang gabi sa inyo. Kung bago po kayo sa show, welcome to the show. And kung bago kayo sa live, welcome to the... Mali po pinili yung episode pa. Happy Valentine's! Reyna Lizada, nandiyan din ha. Gandang evening mga BTS bros. Looking forward sa Ekotek phones. Yun. So, magandang gabi po sa inyo lahat. Ako po si Alex. Ang website ko po ay thetechniclass.com. Gusto ko nang kumuha ng inaasar lang ako kasi hindi ko may naka-register ng bigtimeshow.com hindi ko nang ma-register. Iisip ko na yun. Gusto kong kuhanin. Naman, nag-bid na lang ako pirahin natin Magbenta tayo ng My Phone Rio, tapos bilhin natin. Kasama po natin sa ating show. Nanonood po kayo ng Big Time Show. Ang Big Time Show is kadalasan nag-uusap tayo tungkol sa technology every week at 10 p.m. At dito kasama po natin, hopefully nakikita niyo yung lower thirds ko. Kung hindi niyo nakikita yung lower thirds ko, ibig sabihin kasalanan ng webcam ko. Kasi yung webcam ko iba yung matangkad po yung webcam ko. Kasama po natin sa show si Mr. Nico Guarte. Go ahead, please introduce yourself, sir. What's up everybody? Nico Guarte here, or Nick Droid, or Kuya Manggi from Nick Droid Cassette. Huwag niyong kalimutan i-follow sa Twitter, I am Nick Droid, Instagram, NickDroidPH, and don't forget to visit my website at www.nickdroid.ga. You can find my tech rants over there. So back to you, Kuya Alex. Rants. Sino inaway mo sa tech rants mo? Sino kaaway mo? No, it's a rant without butthurts. Okay. Si Mr. Ano gamitin Kuya Manggi? KuyaManggi.com. Oo nga, paano? Pakadalin ko ng domain Pag mayroon, sige, kukunin ko yan. Hindi daw nakawan si Nico ng i-register niyo na yung Kuya Manggi para kailangan mag-squat na kayo doon. Si Mr. Rowell Mark M. Blanca, ang pinakabagong fan ng PS4. Tama ba? Tama ba, Rowell? Hindi. Magandang gabi, pakilala ka, sir.
Hey, what's up, guys? I'm Roel Mac M. Blanca of Pinoy Textile, and don't forget to follow me on Twitter at Big Mac Daily, and don't forget to follow Pinoy Textile on Twitter at Pinoy Textile 1. Yun lang. Pinoy Cool lang Textile. tayo, cool. Just in case po hindi nyo alam, si Ruel po pumunta po sa sa PlayStation 4 event. PlayStation. At naglaro ata siya ng Bloodborne, yung bagong PlayStation Bloodborne. exclusive. Tsaka ewan ko kung naglaro siya nung The Order 1886. Yun. Parating pong mga games yun. Exclusive sa PlayStation. PlayStation. Oh. Yes. Alam niyo kung gusto niyo dapat dapat may video game segment tayo dito. Dapat maglaro tayo na tapos magko-comment lang kayo. Parang ganda ng games, bro. 20 minutes. 20 minutes na laro. Diba? Magandang gabi po sa ating mga tagapanood. Nandiyan po nga si Jefferson Ray, Mad Hunter X, Rainer Lizada, sabi ni Kikam Abraka. Good evening mga kuya. Interesting topics. Meron bang mura sa topics ngayon? Si Ekotek po ang mura. Ekotek Sage. Ekotek ano pala? Rogue 2. Rogue. May request sa atin kanina na may tanong sa BTS community. Naisip ko sagutin natin mamaya kasi hindi ko pa napag-usapan ang Samsung Galaxy A3 and A5. Nandiyan din si Aaron Ocampo. Sabi niya bagal mag-buffer. Pasensya na po. Subukan natin i-lower yung quality. Pwede mo naman i-click yung sa sa viewer mo, lower yung quality. Yeah. Sabi ni RJ Villamer, hindi yung pag nanonood siya sa YouTube. Mukha lang namin makikita nyo. Mag-audio na lang kayo. Hindi siya pwedeng manood ng audio only YouTube eh. Walang audio only sa YouTube. 144. Kung gusto nyo, kung maiba lang tayo. Ano lang tayo. Actually, gusto kong palitan ulit yung camera ko. Naninibago talaga ako. Sira pa rin yung laptop ko eh. So, naninibago ako sa camera angles, camera shots dito. Kung maiba lang tayo, kung sakaling hindi po kayo kayang manood sa YouTube, kung mahina po yung internet nyo, or hindi kayo pwedeng manood ng alas 10 ng gabi or something. Number one is pwede... Never mind. Number one, pwede nyo panoorin yung replay sa YouTube, which is normally maraming tao nanonood replay. Number two, kung gusto nyo, pwede nyo i-download yung MP3. Ina-upload ko yung MP3 usually before Monday or before Tuesday ng week after ng episode. So for example, Saturday ngayon, magkakaroon ng MP3, let's say, sabihin natin Monday. Check nyo yung website, technoclass.com, nandun yung BTS link. And then click nyo yung link, lilitaw dun sa baba yung download MP3. Pwede nyo i-download yung MP3, siguro mga 50 megs yun. Or technically pwede mong i-stream yung MP3. And then pakinggan mo while you're on the bus. Ang ginagawa ko minsan chinecheck ko yung MP3 natin pag nasa bus ako para ma-check ko kung malinaw yung quality. And so far, malinaw naman. So, RJ Villamer says, bago lang daw siya dito. Bago siya sa Oppo? Magandang gabi sa inyo. Magandang gabi sa iyo, RJ Villamer. Para tayong radio station, ano? Yeah, Dapat meron tayong mga sound effects, ganyan. Hindi bagay. Alright, so ating mga topics for today. Actually, inantay natin si Randolph Novino of Pinoy Screencast na pinangako sa atin. Kanina lang, siguro mga alas 7:30, mag-alas 8 nung nagsabi siya. Mag-ano siya at i-demo niya si bagong Asus Fonepad 8. May picture tayo dito. Subukan na hanapin ko yung picture. Yan. Kung hindi niyo po natatandaan, hindi na panood yung last week, siniraan ko si Fonepad 8 kasi namamahalan ako. Pero I was hoping na may demo ni B-Boy today ito para makumbinsi ako. Makumbinsi tayo. Kasi medyo, magkano to? 11,995. 12,000. Yeah. 12,000. Hindi naman siya lollipop. Sana kung lollipop na siya, papayag ako 12,000, di ba? Ayun ako, ayoko na.
Ang ating topics yun na nga, kung wala po si Randolph Novino, hindi natin, skip na lang natin si Asus Fonepad 8. Pero everything else, meron tayong topics here. We have the Ekotek. Ito, may pictures. May pictures ko pa ba? Pictures? Ekotek. Yan. So may phones po. Hindi po ang alam ko hindi po bago. Sabi nila they're relaunching it sa Lazada at a lower price. The Ekotek. Yan, ito yung basahin nyo. At the big Ekotek Lazada relaunch streak from Feb 3 to Feb 10. Yan. Yan. Deals, drops, and drools. That sounds good. Yan. Tapos, ito yung dalawa nilang phones. Mura lang sila. It's 5699, tsaka may quad-core na 2250, pero hindi ko kilala yung processor. Mamaya pag-usapan natin. And what else do we have? Ekotek, Fonepad, and may bagong Windows PC. Si Cherry Mobile. Ano to? Iimbestigahan po ito ni Kuya Rowell. Go ahead. Ano yung wala. Hindi ka naman nag-react. May bagong PC si may bagong PC si Cherry Mobile called the Alpha Shift. Teka, may PC. May picture ako dito kaya lang isang picture lang. Hindi ko dinownload yun. Tsaka low res. Wala naman tayong pagkukuhanan ng picture kundi Lazada. Wala namang ibang source ito, di ba? Actually, may high res ako. May high res ka? Kasi tingnan mo to, yung yung cheetah pixelated na, parang 5 ppi. Ano ba to? Hindi mo 8-bits yan eh. Gawa sa NES. So may bagong Windows PC si Cherry Mobile. It's 14499. Pero may mga specs siya na wala dun sa Alpha Morph kaya medyo cool siya. Wala na yung folio, hindi na siya folio but it's actually Anyway. Medyo gusto ko tong relax na natin, na show natin. Parang walang pressure. Walang pressure. Petics lang. Alright, so kung hindi kayo, wala tayong actually may request ako. So we'll start the show na. We'll start the news of the world. Nakita nyo sa ating kodigo ng topics, may sinama ako dyan para sa inyo na hindi ko sinabing topic natin. Share na rin natin sa ating yan. Alright, so wait lang. Cue ko muna yung news. Stop. Ang bulok ko talaga, hindi ako marunong. Alright, news of the world. Kailangan ko ng mas chill na news of the world intro kung ganito tayo. Kailangan ko ng chill news. Tapos yung parang chill. Chill talaga to. Pangit. Ang pangit. Alright, so we have a question here. Actually, since medyo mabilis ang PC ko ngayon, since sila nga yung luma kong PC na paborito ko, may nagtanong sa atin sa BTS community, si Mr. Oliver Lee. May tanong siya, sabi niya, pasali naman po. I-share po ba ito? Hindi na. Una natin i-share yung Facebook. Pasali naman po ng Samsung A3 at A5 kung worth it sa price nito. And sabi niya, ang hinahanap niya daw sa telepono is nothing in particular. Wait, no, naklik ko tuloy. Mali naklik ko. Hinahanap niya sa telepono is nothing in particular. Wait, ano ba to? Nakamali na ako. Sorry. Nothing in particular po. Gusto ko lang malaman kung anong better options versus dyan sa Samsung A5 based on its price. Hindi na ako nag-download ng pictures. Actually, early January, Samsung held an event. They launched Galaxy A3, A5, and A7. Both, ito dalawa nandito sa atin. The prices are actually they're high-end. They're how do we explain this? Kasi Samsung madalas is gumagawa ng plastic na phones, di ba? And then recently, na-criticize sila and ngayon, actually, nahihirapan sila magbenta ng phones nila. Yung S5 hindi ganun kabenta, even though mabenta pa rin talaga ang S5, medyo hindi lang ganun kabenta. Akala nila kasi sobrang panalong-panalo yung tao doon. Napilitan si Galaxy A3 and A5
ay, si Samsung na gumaya sa, hindi gumaya, parang kasi maraming tao nagre-request na gumawa ng bakal na phone si Samsung. So, that's why they had to make the new Galaxy A3 and A5, but they are not the same Galaxy S5 specs, di ba? Hindi siya, yung Galaxy S5 is of course, I think, Snapdragon 805 or 801, and these days na lang, mura na lang ng S5, I think, siguro 24,000 yung gray, yung white market, and 20 below yung gray. But they launched the white market of the Galaxy A3 and A5. The number one thing about these is, technically, they are almost luxury phones. Hindi naman luxury as in, yung, ano ba to? Ano yung brand na luxury? Yung talagang, sa mga 50 mil? Mga ganun, ano yun? Vertu. Di ba? Vertu. Yun. But these are higher end or more, ano ba to? Fashion-oriented, lifestyle-oriented phones na lang. Kasi they designed it to be aluminum. And normally sa Samsung is, aluminum is a premium part of a device, premium device kung aluminum yung phone nila. They made it 7 millimeters. Pinakamakapalata nila ay 7.1 millimeters. So manipis na. And lahat sila aluminum build unibody. The A3 and A5 in particular is a Snapdragon 410 na bago. That's 64-bit processor. Wait, let me edit this habang nanonood kayo. 64-bit. Yan. 64-bit processor na Snapdragon 410. I believe it's 1.2 gigahertz. The A3 is 4.5-inch QHD. The A5 is 5-inch HD, 720p. 1 gig RAM, 16 gigs ROM and micro SD, 2 gig RAM, 16 gig ROM micro SD. Obviously, ito yung A3 and this is the A5. 8 megapixel camera yung A3 with the flash and 13 megapixel camera yung A5 with the LED flash, obviously. And pareho silang 5 megapixel wide angle na front facing. With a lot of front facing, mas ano siya. Since this is a sort of a premium brand, a luxury brand, yung A series nila, in-advertise nila as a premium brand. So maganda yung front-facing camera niya and maganda yung, may mga gesture siya to take your pictures and improve your pictures sa front-facing. Actually, pwede mo palakihin yung mata mo with the front-facing camera. May button siya sa software ng camera. Pwede mo palakihin yung mata mo kung gusto mo lumaki yung mata mo. And then, A3 has a 1900 mAh battery, non-removable, if I remember correctly, and A5 has a 2300 mAh battery. Now, ang tanong, is this worth the price? Ang sabi ni, anong name niya ulit? Nasa na yung web browser kung, nakuha ko na ata ang web browser kung nandun. Oliver something. Tinatanong ni Oliver kung worth it ang A3 or A5. Look at the specs. Nakikita niyo naman, di ba, guys? A3 Snapdragon 410, A5 Snapdragon 410, 16,990, 19,990. May comment ka ba dyan, Kuya Rowell? Actually, wala akong idea dito sa A4, sa metal device ng Samsung. May video ako dito. I can actually demo yung video ko. Kaya lang, yung video ko nasa kabilang laptop. So anyway, let me just na natin. Nandiyan pala si Renalyn. Comment si Renalyn. Tinatanong ni Renalyn kung pwede humabol. Okay, bigyan ko siya ng link. Okay. Bigyan natin ng link si Renalyn. Magbubukas ako ng bagong window for Renalyn para ma-message. So here it is. Here's the bottom line here. Ang major thing that is asan na yung sige? For the specs, mahal siya. For the specs, mahal siya. For the bakal na build and design, it could be worth it. Kasi kung naghahanap ka ng bakal na build at design, yun na talaga yung bottom line niya, di ba? Kung worth it sa'yo to have a high-end looking phone na pwede mong dalhin sa fashion events or something,
Kung madalas ka sa madalas ka sa Philippine Fashion Week, ganyan, pwede yun. These look great. Although not necessarily, I mean, kasi meron pang A7 eh. There's a Galaxy A7 na pinaka-highest end. A7. It's priced at 24,990 yata. Ayan. And then this is ano ba to? Octa-core na to eh. Something. Nakalimutan ko na. Dual LTE. The A3 and A5 in the Philippines, by the way, are single SIM LTE. Pero may variant na dual SIM LTE. Anyway, ano talaga to? For the price of A3 and A5 are definitely for more, yung hindi sa nagtitipid. Hindi, para sa hindi nagtitipid. They're actually sort of pang, ano ba? Pang fashion. Let's say fashion. There's a premium cost because it's made of metal, design siya metal, blah, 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 and yun, pang fashion siya ng konti. Ayun, yun ang masasabi ko. Let's see, may questions tayo. Actually, pwede ko nating, stop ko itong natin. That's it. That's basically it, Sir Oliver. If you have any more opinions, kasi tanong ni Oliver is, ano siya, for the specs. I think for the specs, medyo mababa siya. You should definitely get something else. Assuming dumating yung, for example, the Mi Note sa Pilipinas, it's definitely mas maganda yung Mi Note. Basically, the LG G3 right now, nasa 19,000 eh. Malaking bagay. Malaki yun. LG G3 is 19. Galaxy S5 is 19. The Xperia Z3 is, I think, 24. Ano ba yung mga nasa 20? Basta mga ganun. Meizu MX, may mga comments dito, sabi niya, Let's see here. Sabi ni Arte Villamer, si CEO talaga laging mali specs. Buti pa sa Oppo, walang palpak eh. Patay tayo dyan. Jerome Camacho says, good evening mga kuya, Asus Zenfone C, kailan la-launch dito? Hindi ata, di ba? Hindi yata. Alam ko, ano lang to eh. Alam ko, China lang to, di ba? China. For China siya. Wala, hindi darating dito yun, pare. Huwag nyo na nga sa akin, pare. Ang alam ko, online only lang ba itong Zenfone C? Parang Xiaomi? O hindi? Hindi eh. Okay. Kasi may mga cellphones na for China talaga nilalabas eh. Oh, yeah. Wala akong balita dito. Pero, iba yung spec. Siguro kailangan natin i-research ng konti. Pero last na chinek ko, alam ko China only to. Wala naman, unless in-announce ni Asus na darating siya with the version here, let's hold off on discussing it. Pero tinatanong mo kailan nila launch dito, let's say, hindi. Aaron Ocampo says, Meizu MX4 na lang ako. Maraming fans ng Meizu, marami. Ayaw ko sa kanya yung ROM niya. Ano ba pangalan? Fly Me? Oo. Flame? Di ko matandaan, pero parang Flame. Basta pamukha siya ng iOS. Parang kasi lahat, alam nyo guys, lahat ng brands that came from China, hindi ko lang alam po, I haven't tried Oppo, but a lot of them are trying to copy iOS in terms of operating system. Special icons. Sa tingin ko kasi very catchy yung iOS sa Chinese market. Alam niyo naman sa kanila medyo iba yung iba yung mundo sa sa China eh. Isipin niyo, walang YouTube sa China. Walang hindi ganito lang, walang YouTube, walang game console sa China, PS2, PS4, kahit ano. Kahit anong console. Walang yung mga internet natin, wala. Meron sila Beidou, mga ganun. Diba? may sarili silang search engine. Tama, exactly. So, para sa kanila medyo fresh yung iOS and hindi sila anong tawag dito? Acquainted sa Android OS. Kasi hindi naman nila nakikita yung Android OS sa ibang sa ibang videos eh. Because wala yung internet na hindi nila na-access yung Android. So what Chinese manufacturers do, even Xiaomi, is they copy the phone that actually is popular in China, which is iOS, iPhone.
Here we go. May tanong din si Rainer Lizada. Sir Alex, worth it ba ang Meizu MX4 Pro at 20,090? 32 gig internal storage, Gorilla Glass 3, Sony rear camera. Anong processor nitong MX4 Pro? Hindi ko binasa to eh. Pero Hindi pa eh. Hindi ko rin alam. pagka 20 mil kasi hindi ko na tinitingnan. Wala naman nagbabasa ng ano niya. Meizu MX4 Pro. Alright, then tingnan natin. Ano dyan si Izon de Guzman? Sabi niya Phoenix X1 for the win. Good evening, Sir Izon de Guzman. Good evening. Good evening, sir. Ay, gusto mo Gusto mo mag-extra, Izon? May oras ka ba? Naiinip siguro itong tao. MT6595. Ito. Meizu MX4 Pro. It's a 5.5-inch, 2560 by 1536 pixels. Flyme 4.0. Flyme nga. Flyme. Buisit. Tapon na yan. 20 megapixel, 20.7 megapixel camera, dual tone flash. Exynos. 3 gigs of RAM, up to 64 gigs of ROM, no micro SD. Anong processor nito? Hindi ko pa Exynos nahanap. 5. Exynos 5. Octa 5430. Oo nga, no? 5430. 543210. 21,000 pare. Kaya nga eh. Okay lang, pero pag 21,000 na yung ginagastos ko, hindi na ako tumitingin sa Meizu pare. Di ba? Iba na yung titignan ko. May S5 dyan, di ba? Pare, LG G3 na lang. Why this? May C3, di ba? May C3. Oo. It's a quad-core 2 GHz Cortex A15 and quad-core 1.4. So it's a, big little architecture. Siguro maganda dito is the dual SIM LTE. But pare, you should get the LG G3. Kung ganun lang. Tama. G2. Fingerprint sensor, blah blah blah. Meizu, just go fly me OS, itapon na yan. Wala akong pakialam dyan. Android, iOS copycat yan. Ayoko talaga, pare. Ano ba? Hindi ko gusto yung mga I mean, kasi pahirapan na naman i-update yan eh. Tapos, lilipat ka ng telepono, hindi mo naman naiintindihan yung Fly Me OS, kalokohan na. Hindi ko gusto yung mga ganyan. Siguro, meron silang mga kaganda. Actually, yung pinaka-accepted ko na iOS copy version is si MyUI ni Xiaomi. Pero ayoko pa rin eh. Gusto ko pa rin stock Android eh. At least yung may app drawer. Ayoko nung walang app drawer. Maganda kay MyUI, hindi siya masyadong kopyang-kopya. Kasi si Flyme talagang kopyang-kopya. Jason Del Rosario says, good evening mga ka-BTS. Good evening sa iyo, sir. And thank you for watching. Froybel Torres, good evening mga kuya. Good evening sa iyo, sir. Thank you for watching. Magandang gabi sa inyo lahat. Salamat sa pagpapanood. As always. RJ Villamer says, taga SKK na ata yan si Boss Ison. Patay tayo dyan. Sana yan, mag-go-opo si Ison. Lahat na lang. Lahat na lang inimbento eh. Ano ba to? Na-interest ako sa Oppo phones kaya lang medyo pahirapan din sa presyo eh. So, I don't know. Yeah. Meizu is very interesting. I think yung Meizu MX4, yung 15,000 is interesting kasi yung baga nate-threaten yung mga local brands sa Meizu MX4 at 15,000, di ba? Yun yung ano dun eh. Pero kasi at 15,000, paunti na talaga ng paunti yung mga tao nag-i-interest ng telepono eh. Talagang, minsan 10,000 and above, hirap na yung tao mag-ano sa telepono, hindi na sila interested eh. So yun, yeah. Lalo na ngayon, yung mga octa-cores natin, 4,000. Grabe. Diba? Octa-cores natin, 4,000, mahal na yung 5,000 ng octa-core. Mahal. Iba na buhay ngayon ba? All right. So that is the Samsung A3 and A5. It's a little over. I'd hate to say the thing overpriced, but for the specs, the price is high. But if kung value mo yung design and bakal na build, okay lang yun. But anyway, let's move on.
Pare, mahaba tayo. Hinabaan, masyado natin hinabaan yung Galaxy thing na yun. Dapat di na natin. ZTE S6. Ayan, sige, gagawin natin yung mga request. Sabi ni Jerome Camacho, how about ZTE S6? Ito ata yung inabot ako nung nilaunch. Kaya ano ba ito? Ayan, yung research natin. ZTE S6. 2 days ago. Alright. Pare kung hindi na sa China to, 2 days ago, kung saan dumadating dito. Alright, it's coming soon. Expected release, Q1 2015. Okay, huwag mo nakasahan to, pare. It's running Lollipop with a My Favor 3.0 UI. What is My Favor? Tapon na to! 720p, Snapdragon 615. Yung ano to, yung quad-quad. Yung octa-core ng Snapdragon. 2 gigs of RAM, 16 gig ROM, 13 megapixel camera, 5 megapixel front. Siguro ano na natin, magkano estimated nito? Let's see. Okay, yun na talaga natin. Diyan natin. Should be available globally for around $250 US. So 15,000 dito yan sa Pilipinas. Hindi, kung darating man yan sa Pilipinas, hindi pa ngayon. Won't be anytime soon. And knowing ZTE sa Pilipinas, medyo mas mataas yung price. Let's say 15 pataas. It looks okay, pero para sa akin, maghanap ako na marami ng ibang phone sa 15,000. So, maybe not ZTE. Not ZTE. In particular. Alright, so may mga comments pa dito. Okay, marami itong mga usapan to. Aero no Campo. Nandiyan si Geekoholic. Uy. Hello, Ate Renalyn. Naka-minicam si Ate Renalyn, kaya lang hindi naka-open. Please start minicam. Hi Renalyn, how are you? Please start minicam. Sorry. Ayan. Okay lang yan. Ang problema. Kailan tayo? Chill na. Nakakalala. Relax. Off ka muna. Ano? Hindi naman hugot eh. Ano ba yan? Higop ka muna, hindi. Aero no Campo says, Sir, ang iPhone 6 ba na 16GB is worth it? Hindi ko sa totoo lang, hindi ko pa ni-research kung magkano yung 16GB iPhone 6. Sige na nga, iPhone 6. Pero sa storage lugi ka eh. Ang laki na ng iOS eh. Ito. Para nag-load pa tayo, no? Dapat siguro tawagin natin worth it show ba ito eh. Worth it show. Ayan, ito kuya, ayan, basahin natin, Yan. Yeah. iPhone 6 4.7-inch display from 35,990. Piliin natin silver, space gray. Pinakamahal ba yung gold o pare-pareho lang? Minsan kasi mas mataas yung demand ng gold, so mas mataas yung price. Pareho lang yata presyo. 35,990 pare for the iPhone 6. Para sa akin personally hindi siya sulit. Para sa akin lang. Yeah. Pero kung mahilig ka talaga sa iPhone, wala na magagawa kasi kung lahat ng apps mo nasa iPhone, kung yung nanay at tatay mo mahilig sa iPhone, yung shota mo mahilig sa iPhone or something, di ba? Wala ka ng choice. Bumili ka lang ng iPhone. But para sa karamihan ng Pilipino sa mundo, hindi nila masasabing worth it yung 35,000 para sa isang telepono. Na hindi ka naman kailangan mo i-jailbreak para may magawa ka, kaya lang alam ko yung bagong OS ng iOS hindi pa pwedeng i-jailbreak ng ganun kadali. Di ba Renalyn? Yes, po. Manicam. Wait lang. Manicam. Kamusta na Renalyn? Okay lang po. Magaling ka na, sabi mo masama pakiramdam mo last time. Last time medyo masama pakiramdam ko kaya since parang 5 PM hanggang 2:00 ng madaling araw tulog ako. Wow. Inalagaan ka ba ni B-Boy para gumaling ka? Nako, hindi eh. Okay. So, yung iPhone 6, kung talagang kailangan nyo ng medyo most Filipinos siguro
medyo namamahalan sa iPhone. Pero, kung medyo sosyalin ka or medyo nandun ka sa yung hindi ka masyadong techie, pagka kasi hindi masyadong techie, gusto nila iPhone kasi mas madaling maintindihan. Di ba? Madaling maintindihan. Kung nandito kayo, usually yung nanonood ng show na to is medyo mas nakakaalam sa tech. So medyo natitiis nila na mas mura yung Android, pero medyo mas mahirap intindihan. Let's see here. Wow, sa BTS brandings, Jamsung, Roelsus, Roelcom, what's next? Alexus and Ekotek. Ano yung Ekotek? Mediatek? Ekotek? Ekotek. Ekotek boy ka na pala. Novotech. Pwede, Novotech. Oo nga. Wait, ano yun? Social si Nico. Oo, soy. Grabe. Hindi ka nagsasabi, Nico, Kaya nagtago eh. Froybel Torres says, Sir Alex, kung hingi lang ako opinion mo about Mi Band, useful ba siya? I think so, pero mura kasi siya eh. That's the only reason why I think sulit si Mi Band, kasi mura siya. Pero I don't think darating sa Pilipinas yan. Hindi halos malalabo yung mga ganyang accessories sa Pilipinas. Hindi naman tayo ganoon ka ang Pilipinas kasi is a country na hindi don't accept small luxuries or accessories. Hindi tayo bumibili ng ganito. Yung mga smartwatch hindi tayo bumibili. Well, minsan-minsan, diba? Pero tayo usually we go by the bare essentials. Kadalasan. Diba? Parang bibili tayo kotse, minsan ayaw natin ng spare na gulong kasi mas bibili tayo ng kotse, bibili tayo kotse, walang power window, walang automatic na transmission kasi mas mura yung hindi. Walang CD player, well, hindi na uso yung CD player kasi, Jesus ko, sino pa may CD ngayon? Anyway, yun ang ano. So, the thing is, malamang hindi dadalhin ni Xiaomi yung Mi Band sa Pilipinas because I don't think tayo yung market for the Mi Band. Ang Mi Band is for people, for a country or consumers na may budget para sa accessories. May budget para sa to improve their lifestyle. Kasi tayo is lifestyle tayo eh. Diba? Go ahead. Tsaka pansin ko lang kung mas mahal yung accessories mo sa device mo, hindi ka bibili eh. Hindi, mura lang yung Mi Band. Mura lang yung Mi Band. Like, $15? $16? So, magkano yun? Mga 500, 700 pesos. 500, 700 pesos. O, meron ka ng smart band. Hindi siya smartwatch. I believe wala siyang display. Baka may LED lights lang. Ang tanda ko. Ang pakiramdam ko may button lang siya and I think may Bluetooth. The Mi Band is essentially a fitness band na tinatrack niya yung calories mo, tinatrack niya yung nilalakad mo, kung gaano kahaba ilan yung steps mo sa araw. It's a fitness band. Maraming ganyan sa China actually. And then meron din tayo locally na pinasok si Aniva, I forgot ko 1,000 something, 1,200 ata. And maganda yung specs and yung app niya actually is pretty good. Wala lang siyang social features. So I'm willing to bet ganun din yung Mi Band. Mas mura lang talaga and medyo hindi ko lang gusto masyado yung design. Medyo pang babae yung design ng Mi Band. Wala na akong picture dito. I don't wanna. Huwag na natin sayangin yun. But ang pinaka talaga ng topic dyan ang natin is, well, I don't think darating sa Pilipinas yung Mi Band. So medyo kung balak mo mag-import, it's important to talk about din, pero kung hindi mo balak mag-import, malamang hindi na natin kailangan pag-usapan. Kaya may ganyan may step count ng G2. Oo nga eh. Hindi, marami sa phones may step count naman eh. It's just that mas accurate yung nasa watch, sa wrist. Sabi ni RJ Villamar, mag-Phoenix X1 na lang daw tayo. So totoo lang, meron tayong pwede natin pag-usapan yun eh. Kaya nga eh. Hindi. Sandali, asan na ba? Mahabang topic yan. Ito, may kaguluhan na naman si SKK. Pwede. Ano to? Ano ba to? Ano to, SKK? Maril na naman siya. Ginawa na naman kalokohan to si SKK.
So may lumitaw na clarification daw. Hindi ko naabutan to sa fan page nila, pero may lumitaw na clarification si SKK. Sabi ni SKK, since first clarification, guys, gagawa tayo ng boses, ano? Guys, clarification lang, ha? Yung una nating version ng SKK, Bito, lahat po yan, naka 8 megapixel Sony camera na. Kung hindi nyo po alam, baka hindi lang po namin nasabi agad. Lahat po sila Sony. Okay? And i-display. Lahat po sila LG. Display? Anong display? Rear camera yan. Rear camera na naman yan. Display yan eh. Lang yan naman. Yes, display yun, Kuya. Well, ikaw pa nagsulat nito. Sino gumawa nito? Sigurado yan, si Kuya Roel na yan. I'm sure, siya din yung gumawa niyan. Inutusan siya ng SKK. Hingin siya ng pabor. Mga kuya, sandali lang, clarification, okay? Ang SKK B2 po natin is LG IPS display, ha? Display. Display yan. Hindi yan display. Wala. Ibig sabihin. Alam ko na ibig sabihin yan. Kapag yung display pinatong mo sa sa lapag, magagarbol. Ganun ba? Wala. Walang effect. Invento lang. So actually hindi pa yun yung parang kina-clarify nila. I think yung clarification nila is obviously I think hindi nila na-announce yung version, yung unang batch ng SKK V2, hindi nila na-clarify na ito yung specs niya. 8 megapixel Sony, LG IPS display, and Android 4.4.2. Pero dito sa baba, sabi niya, SKK will update your baggy first batch of V2 for free. Huwag na natin pansinin yung rooted or out of warranty. Obviously yun. Pero, ibig sabihin, kung ako yung gumawa nito, sasabihin ko hindi baggy yung first batch. Sasabihin ko, SKK will also update it with a new version with better feature. Huwag mo sabihin baggy. Baggy. Ibig sabihin, baggy yung first batch. Sinabi niya, baggy. O sabi ni SKK, baggy yung first batch. So yung binili niyo, mabaggy yan. Huwag niyo update. Ang tanong, sino yung may first batch? Hindi ko alam kung kailan sila nagbenta ng first batch. Hindi ko na, Pero actually, maraming owner ng B2 na first batch. Ang weird lang dito is, natatandaan ko, ako yung una dapat na may SKK B2 na unboxing ata, pero ni-recall yung unit. Nasayang yung bisita ko doon. Sinayang ko yung buong araw kung pumunta ako doon. Tumambay ako ng MOA kasi traffic eh. Pero yun, ni-recall din yung product, so hindi ko rin ni-review. Alright, may tumbler ka naman eh. Dapat nilagyan ko pala naiuhaw na ako. Daming mga tanong dito. Okay, sige, bilisan na lang natin, guys. Mag-isang oras na tayo. Dali lang. Dan Airshag, yung mga Windows 10 na phone daw ngayon meron Cortana. Yes, pero wala pang Windows update. Tagal pa to, pare. Diba? Announcement pa lang. In-announce pa lang yun eh. Tsaka bro, sasabihin ko lang, Cortana is not available in the Philippines kung ni-register mo yung phone mo in the Philippines. Kailangan mo mag-US. Yeah. So, pupunta ka sa settings ng Windows Phone mo, set mo location US or Canada or other supported Cortana countries. But if you put location mo as Philippines, hindi lilitaw si Cortana. So, baliwala din. Para sa akin, baliwala. Kasi ayokong baguhin yung location ko eh. Kasi pag nag-search ako sa Google, parang lilitaw dyan mga location ng Starbucks sa US, diba? I mean, hindi naman ako nag-search sa Starbucks. RG Villamer, mga kuya na nagtanong na iPhone 6 mag-expire Z3 or Note 4 lang. Sabi ni RG Villamer. Arian Lozano, Sir, may idea po kayo sa Mi Mobile Rainbow 7 na tablet kung maganda siya. Wala akong idea, sir. Pinost ko yung sale nito, pero hindi naman ako nakasubok ng unit. May specs ba ako dito? Hindi ko matanda kung may specs ako dito eh. But for me, okay lang siya. I think baka yung chipset niya hindi ko masyadong personally, hindi ako naghahanap ng ganitong tablet eh. But baka pwede na rin, di ba? Baka pwede na. But tingnan natin doon sa Ekotek Rogue eh.
Sir, will you review Huawei Honor 6 Polu? That's Polu. Subukan po natin. Wala tayong masyadong contact with Huawei, but just in case pinairam tayo, i-review natin. John Louis de la Ramos, tama na, Kuya Alex, TS Lifestyle for Life. TS Lifestyle for Life. May comment dito, The Real Papa P. Hi, Ate Ren, follower mo ako sa Facebook. Ayun. Just wanna ask kung bakit po puro rants ang Facebook status mo. Naku, patay tayo dito. Dahil dito. Ano to eh? paano ba natin sisegue to? Ate Ren, Ano daw? Sorry, hindi ko naintindihan. sabi niya maganda ka daw. Maganda. Hindi nga, ano nga yun? Oh, ito, sandali. Bakit daw puro rants yung Facebook profile mo? Yan. Ano nga Nag-aalala yun? Sorry. Yung parang laging may kaaway ka. Yun na lang, di ba? Status? Kahit na wala? Hindi ko alam. Parang may kaaway ka daw eh. Kaya mo na. Then sabi niya may static na naman. Buti nga medyo parang konti lang static ngayon eh. Aaron Ocampo, next topic. So, wait lang, sorry guys. Pasensya na Aaron Ocampo, nainip na ata. Jerome Camacho, ano yung Ubuntu, kuya? Ubuntu is Linux. Linux. Sister Ronnie Lazareno, madalas nagpo-post yan tungkol sa, sa Ubuntu. May siya sa Ubuntu. It's an OS po. Usually pang PC. Libre siya. Actually, gumagamit akong Ubuntu sa PC kasi paborito pagka nasira yung Windows mo at ayaw na mag-boot ng Windows mo, ang pag-asa mo lang is Ubuntu. Yun ang pag-asa mo. Sinalba ako ng Ubuntu, guys. Aminado ko. Totoo yan. Nag-save ko yung file ko. alam mo yun, ano ba nangyari sa PC ko dati? Nag-crash na ata yung hard drive or nirecover ko lahat using Ubuntu. Galing. Rainer Lizada, Ekotek Rogue 2 quad-core at 2250. I think not worth it. I would rather go even with Star Mobile Vida. This KitKat pa siya. Alright, so lumipat na tayo sa Ekotek para medyo mana na tayo. So here is the nandito yung graphics ko eh. Ekotek. Ito. Yung ano muna, Ekotek, yung mas mataas muna, si Sage. Ito mas mahal ng konti. Kung kukumpara nyo to, actually dapat mag-octa-core ka na eh. Kung Sage na mag-octa-core ka. This is the Ekotek Sage 8GB. Yan. Present to everybody. Yeah. Wala na ako ibang picture nasa Lazada. Actually, share ko na lang yung Lazada. Mabilis naman, naka-i5 ako ngayon. Yeah. Hindi na ako hirap ngayon. Ano to? Ekotek. Yeah. Stop. Ang problema ko dito, yung web browser ko, hindi nalulod yung picture. So, share. Napaka-relax natin ngayon. Hindi ko lang alam kung masyadong mahaba yung ano natin. Mahaba yung show. Hello, alright. So, Ekotek Sage 8GB white. And nandito yung pictures niya. Yan, makita nyo. Present to everybody. Yan, there you go. Ang specs niya is 5,699 siya. Yun, makita nyo dito. Ayan. 5,699. Yun, i-highlight ko. Price. Sometimes po sa Lazada, huwag kayong maniwala dun sa before price, 6,499. Minsan talaga ganyan talaga. Minsan talaga namimigay lang sila ng... may ano pa yan, meron pa yung ano eh, minus 6%. Oo. Minsan po talaga nag-invento lang sila ng before price. Anyway, medyo cool lang yung specs dito, so babasahin ko na lang sa aking kodigo. It's 1.3 GHz MediaTek 6582, ang paboritong processor ng quad-core last year. Tama ba? Last year. 6582. 5.5-inch QHD IPS. So, medyo mababa na rin yung specs. QHD, sabagay, QHD pa rin naman yung mga octa-core natin. KitKat na siya. It's Android KitKat. 8 megapixel camera with, hindi ko alam may flash. Hindi ko alam na dito yung bug ito eh. Yung, hindi, kasi sa ibang web browser, nakiklik ko yung ibang picture. Nakikita mo to, Rowell? Yeah. Kiniklik ko yung picture na sa likod. Actually, Windows 8. Sinry ko ngayon, Windows 8 ay gumana. Pero nag-try ako sa Windows 7. Nagsusum siya. Tapon na tong Windows 8. Nakasok na ako. Alam mo bang, nilinis ko yung start menu ko. Sandali lang.
Gusto kong pakita yung... Makikita niyo ba to? Kung i-screenshot ko yung buong monitor. Actually, hindi yata. Mag-start? Sandali lang. Tingnan niyo kung nasa-screenshot ko yung buong monitor. Tingnan mo yung start button. Lumitaw ba yung start ko? Hindi. Ayan. Nilinis ko yan, pa. Nilinis ko yung buong yan. Tinanggal ko lahat ng mga bloatware. Tingnan mo yung live tiles ko. Yan to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yan, 7 live tiles. Nilinis. Ano ko yung live tiles? Wisit yan. Kalokohan na yan eh. Teka lang, stop. Yun lang kailangan ko eh. Alam mo ba, every time ini-start ko yung button, may hinahanap lang ako ng isang app eh. Yung Explorer lang hinahanap ko. Sobrang sobrang tangent natin yan. Kalokohan na to. Present. Okay, hindi lang. Kailangan natin tapusin itong show. Android KitKat, 5.5-inch QHD, IPS daw siya. KitKat, 8 megapixel camera with flash, 2 megapixel front, 1 GB, 8 GB micro SD, 1900 mAh battery, and dual SIM 3G. Pretty standard phone, and pretty standard specs except for the 8 GB. Right? Normally kasi 4 gigs lang dito. For the price, it may be a little too high for today, for February 2015 na pala. February 2015. Yes, exactly. 4,000. Kung lumabas ito, dapat ibaba nila yung price nito into around 4-5, mga ganun. Pwede pa. But obviously, Ekotek kasi minsan, hindi naman natin masyado may compare sa Cherry Mobile. Medyo mahirap kasi labanan sa presyo si Cherry Mobile. But 5699 siya if you're interested. It looks okay. The design looks okay. Hindi ko maklikan yung likod. Kasi nakakaasar si Windows 8. Ano ba to? Tingnan natin kung may reviews ng tao. Walang nag-review. Walang Lazada review. Pasensya na ako. Alright, so that's the Ekophone Sage. Mas interesting yung Ekotek Rogue 2. Yan, here we go. Ekotek. Yan. Tingnan niyo po, this is only 2,250 pesos. Ito medyo maganda ng pag-usapan. Si Renalyn, hindi ko alam kung nanonood. Gusto kong mag-comment si Renalyn tungkol dito kung ba tama sa presyo. But here is the Ekotek Rogue 2. Hindi ko rin maklik yung likod, but here is the specs. Medyo weird ito. The processor is super weird. Hindi ko alam to. It says right here, MStar MR6588 1 GHz processor. Quad-core. Nico, may alam ka dito? Quad-core na yan? MStar. Oo. MStar MR6588 processor. Baka naman MediaTek din yan. Iniba lang nila yung pangalan. It's possible. Pero may MediaTek ba na 1 GHz na quad-core? Meron. Kasi kung meron, baka MediaTek din yan. Or baka kung gawa-gawa nilang processor yan. Alam ko na kung ano to. Ano to? CDR King ng MediaTek. MStar ba yung CDR King? Hindi, tingnan mo. Yung model number ng processor, MR, di ba? Pag MediaTek, di ba, MT? Oo. Di CDR King ito, pinalitan lang yung isang letter eh. Tapos, 6588, hindi 6582, di ba? CDR King. Hindi, pero Actually, merong MediaTek 6588 na quad-core, Cortex A7. Talaga? Oo, 6588. Meron siya. 6588. Actually, baka siya yan. Ano yun? Ano yung M-Star? Medyo kalokohan na to. Check natin Sige nga, Renalyn, baka yun mo. Search mo. Pag lalabas siya ng MT6588. So anyway, yun yung processor niya is M-Star MR6588 1 GHz. Medyo gusto ko yung display. It's an 4-inch 800 by 480. So maganda yung display niya for the price, 2,250, di ba? Oh. Di ba? 2,250. Ito, meron akong nahanap sa Google. Okay. Google? Google. Ito yung sabi ng Google. ARM today announced that MStar, a leading semiconductor supplier for display and digital home solutions,
has licensed the ARM Cortex A9 MP core and So it's ARM A9. 926 EJS. Oo. So, ARM Cortex din siya, parang ganun. Ang So, context parang is, ano siya, MediaTek nga siya. Mukha siyang MediaTek. Oo. Ang tanong na lang dyan kung matino talaga ito o hindi. Anyway, alright. So, it's not MediaTek, but it is similar. It's running Jelly Bean, 2 megapixel camera, VGA front. So, hindi wag na natin asahan kasi 2250 lang siya. 2 megapixel camera, VGA front. Hindi ko makita kung may flash ito. I think meron. Ito yung medyo talo dito. I guess, par for the course sa price range na to, it's 512 MB RAM. 512 MB ROM and with micro SD. So medyo mababa yung memory and mababa yung ROM. Bitin na bitin ka sa apps dito. Right? seryoso, tama yan. Battery niya is 1,200 mAh, which is maliit para sa quad-core and maliit para sa 800 by 484-inch display. But, I guess, dahil 2,250 lang siya, okay na rin. Okay na rin. It's dual SIM and most likely 2G only. Wala sinasabing 3G. So, feeling ko 2G lang. Wala siyang user reviews sa Lazada. It's promising. It's 2,250 if you're looking for something. Ako, hindi ko bibilin para sa sarili ko to kasi medyo bitin para sa akin to. Pero, kung gusto mo marigalo, di ba? Pwede na rin. Ewan ko lang kung medyo duda ako din sa M-Star processor. So that's it for the Ekotek. Yeah. Parang SJ44 pick yan. Kasi grabe, nga eh. Pero grabe naman, di ba meron namang, ang dami ng mga peke ngayon, tapos babalik pa, magkakaroon pa nitong M-Star na, Yeah, Okay, sandali, may comments dito may alam, may bulokis dito eh. Let's see. Jam Ancheta. Kuya, ano pong operating system? Paraffle na yan. O nga, paraffle na tayo ng Windows. Ekotek, wow. Kika Mabraka, Sir Alex, available na po ba sa market yung Phoenix WinTab? Tanongin mo si Kuya Ruel. Phoenix WinTab. Yung WSI, Kuya Ruel. Ano daw? Available na ba daw? Yeah, available na yung WinTab 7. Then So, sabi sa Lazada pa akin, rin sinasabi mo? Hindi. Sa mga stores ng WSI. Hindi ko pa natatanong kung ano yung mga stores na accredited eh. Pero sabi nila sa akin, nag-search ako ng WinTab, ito yung lumitaw pa available na Sabi nila sa akin, available na yung WinTab 7. Then, this week, available yung WinTab 8 and WinTab 10. Ay, sana maklik ko yung ibang link, yung ibang picture para makita ko yung likod. Hindi. Bulok. Jam Mancheta, si Alex ako Windows 8, ako naka Windows 11.11.11. Ano yun? For that. RJ Villamar says, how about Asus jeans? Nakasuot po kay Rowan. Nagbebe. Gusto niyo po ba nagbebenta po? Asus jeans. Search. Asus jeans. Anong size? Lahat na lang sinerch sa Lahat na lang search ko sa Lazada. Jerome Camacho says, Lenovo Vibe Z3 Pro, first time mag-lollipop. Maganda kaya? Di ba mahal ito? Search ko talaga lahat. Wala sa Lazada, pare. So, sa Lazada na available kami. Sakay na kami. Lenovo Vibe Z3 Pro. Nakita ko ata to. I think nasa 20,000 ito. First time mag-lollipop. Wait. Sino yung humihinga? Ren, anong ginagawa mo? Hindi ako yun. Hindi ba ikaw yun? Okay, sorry. Hindi nga ako humihinga eh. Ay, okay. Huwag kang huminga. Nakakamatay yun. Baka ka. Hindi ka hihinga? Pwede yun. Bakit? Oops. Ano yan? Okay, so, Lenovo Vibes, sa totoo lang guys, hindi ako, nasa ano pala tayo, nasa Facebook. Tingnan niyo yung chat ko sa Facebook, Okay. Post natin ito kayo. Hindi niyo mo. Ito na tayo mag-usap sa Facebook. Okay, so post. Ayoko na! Bastos kayo? Hindi ko sinadya. Wala akong nalumitaw lang. Okay, alright. Joke. Okay. So, tungkol sa lollipop, guys, hindi ako excited sa lollipop. Nawala na yung spike ng hair ko kasi sa head ko.
Hindi ako excited sa Lollipop, guys, kasi marami pang bugs. So, mag-aantay muna ako ng matinu-tinong Lollipop. And mag-aantay ako ng Lollipop sa medyo kilalang brand. 64. Although medyo kilalang brand yung Lenovo, hindi, pero ang ayaw ko sa Lenovo is yung presyo niya kasing taas ng top tier brands, pero I don't consider Lenovo as a top tier brand. Yun ang ayaw ko sa Jaman Cheto says, M-Star was acquired by MediaTek 3 years ago. So baka 3 years old na tong phone na to, Ekotek Rogue 2. Kasi M-Star pa siya. Or baka gumamit siya ng 3-year-old processor, gumawa siya ng bagong telepono. Diba? Pwede rin. Pwede. Sandali lang. Nasaan na tayo? Ano ba to? Sound quality, paayos naman. Sana static free. Sabi The Real Papa P. Naku, ano to eh? Kasi ako naman salita. Jaman Cheta, Ecophone Rogue 1200. Malakas ba yung static sa inyo, guys? Hindi naman sa akin. Kaya medyo malakas. Ecophone Rogue 1200 mAh battery equals 10 seconds battery life. Grabe si Jam mo. Grabe. Rainer Lizada, M-Star just merged sa MediaTek according to one Google article last 2012. Aaron Ocampo, laugh trip naman itong show na to. Buti na lang kasi walang kwenta. Jaman Cheta, sasali dapat ako kaso may sipon at wala ako boses eh. Lagi naman. Wala. Po-promote ko sana Asus Jeans powered by Rowell. So that is the Ekotek Sage and Ekotek Rogue 2. Wala tayong Fonepad 8 and dapat topic natin pero wala si Kuya B-Boy. So lilipan na tayo sa ating last major topic, si Cherry Mobile Chip. Balik tayo sa Lazada. Andali lang. Papatayin mo. Paklose ko muna yung Facebook ko para hindi lumitaw yung mga chat. May alas ako dito. May alas ka dyan? Yeah. Kaya kamahal ni Asus eh. Hindi. Kaya, Cherry Mobile. Lumitaw sa sa Lazada to eh. Pero talagang lumilitaw na talaga. Pumapasok na talaga yung advantages ng ngayon. Ng online selling ngayon. Yeah, kasi kahit Cherry Mobile, naglalabas ng online products, wala silang pakialam sa retail ngayon. Sa sure may nag-order pa eh. Wala nang announcement, 'di ba? Oo, hindi matagal na silang walang announcement, 'di ba? Nang ginagawa nila walang announcement. Wala. May picture ka nung ibang walang picture ng likod Wala, hindi ko siya makuha eh. Walang picture ng likod. So, this one, lumitaw talaga sa Lazada. May nakadiscover ata ito nung Tuesday, Wednesday, something like that. Early this week. Si GP, Germay. Pero baka may nano rin siya. Ewan ko kung siya yung... basta pinost siya sa BTS community. And yes, may bagong mukhang product. Hindi naman dininay ni Cherry Mobile. So, totoo ito. Most likely, di ba? Hindi naman... Totoo yan. I think may bumili na, pero I don't know. Kasi parang may anecdotes na tayo, although I don't know kung totoo yun. So basically, they have a new Windows PC. Kung hindi nyo po nakakalimutan, o hindi nyo po alam, may Windows PC pong binibenta si Cherry Mobile, and nagsimula po siya with the Cherry Mobile Alpha Play and the Cherry Mobile Alpha Morph. Walang Alpha Play dito sa Lazada. Wala. Morph lang. Morph lang. The Alpha Play was an 8-inch tablet PC with Windows 8.1. The Morph was a 10.1-inch Windows 10, PC. Okay. 10 siya. 10-inch Windows 8.1. And ngayon, may bago na naman siyang 10.1-inch. Pero kulang tayo ng specs. Hindi tayo masyadong kompleto dito. Meron lang tayong mga nahanap sa mundo. Yeah. So number one thing is, ang processor, this is another Windows PC, so it's another Intel Atom, obviously. Kasi yun yung nasa budget natin. This is priced at $14,499, so $14,005, right? It's powered by sabi dito sa Lazada, it's 1.33 GHz quad-core. Under sa ating research, it's a Z3535F processor. Intel Atom quad-core, 64-bit. 64-bit na ba ito, Rowell? Hindi pa? Hindi pa. Okay. Alright, so it's a Z3535F Intel Atom. Hindi ko alam kung ano yung F, but uso yung 3535 sa mga low-end Windows PCs. But the F, I don't know. Ang nagkakaiba lang daw sa kanila is yung power battery efficiency. Okay. Doon lang.
Alright, so ang isa pang spec na hindi natin masyado kompleto is the display is 10.1 IPS but hindi natin alam kung ano yung resolution. It could be, most likely, personally, ang guess ko dito is, it could be 1366 by 768, just a bit higher than HD. Ito yung usong PC resolution diba? Usong PC resolution. That resolution right now. Yun, si Kuya Nico gumagamit 1366 by 768. Nawala sa uso itong 1366 by 768 kasi nauso yung HD at Full HD resolution, 720p at 1080p. But technically, 1366 by 768 is 768p. 768. Pero nagtataka lang ako sa alpha morph ko is 1280 lang. Which is, this is a 10-inch. So Alpha Morph and Alpha Play is 1280 by 800. 800. So mas mababa ng konti. So it's possible that this is also a 1280 by 800 display. Pero since mas mahal siya ng about 2,500 pesos, right? Inisip ko baka meron na siyang higher resolution. I could be wrong kasi wala tayong specs Wala. It's running Windows 8.1 obviously. 1.2 megapixel camera, although visually hindi naman masyadong importante sa Windows PC. 2 gigs of RAM, right? Pareho na 2 gigs din yung Alpha Morph, di ba? Yeah, 2 gigs of RAM. 32 gigs of RAM, pareho din sa Alpha Morph. Hindi ko alam kung may microSD. Wala tayong information kung may expandable storage siya, microSD. But ang importante sa kanya, yata sa PC Works is expandable siya. Okay. Ang importante sa kanya is bukod sa 32 gigs na storage niya sa ROM niya, is meron siyang hard drive doon sa keyboard dock. That's why may keyboard thingamajig siya. Right? Sabi, 500 gig daw yun. Right. So, this is similar to the Asus T100. Yeah, T100. Na one of the first few transformable PCs. Ito yung 1999. Ito yung mga ganito. Yan. Medyo, I think nilaunch ito last year, December last year, something like that. And tingnan mo yung specs, 1366, 768. Mas maganda yung processor niya, Z3740. And meron siyang 500 gigs sa excuse me, 500 gigs sa dock. Obviously, this is 1999, so mas mahal siya. But yung similar product, yung T100 is a similar product since pareho silang may 500 gigs sa dock. Mas mura siya ng 2,000. Yeah, mas mura siya sa T100. Yun yung number one thing dito. Although mas mababa yung processor niya at Z3535. What else do we have here? 6,300 mAh battery, although hindi ko alam kung gaano kalaki yan compared sa ibang Windows PCs. Hindi ko matandaan. Pero depende rin kasi sa processor minsan or sa design. Sa design. Kasi yung Alpha Morph P735 to na D, which is medyo malakas siya kumusubo ng battery. Right. So I'm looking forward for this F kung anong battery performance siya. Yeah. So another thing that needs to be said ulit is may keyboard dock nga siya. Yeah. Yung keyboard dock niya is hindi katulad ng Alpha Morph. Ang Alpha Morph kasi may folio case na may keyboard. Kaya may tanong ako about dyan sa mga Windows PC, ano ba yan? Windows tablet PC. Kamusta yung performance? I mean, kasi syempre, nung unang nilabas yung Cherry Mobile Alpha Play and more, parang nag-second thought kasi ako na bilhin. Kasi gusto ko talaga sana ng ganyan. Pero kamusta yung performance ng mga ganyan? Lalo na Cherry Mobile siya. So, parang hindi naman sa pero syempre kasi Cherry Mobile is not really intended for Windows, diba, dati? Since nung una pa. So, parang nung pagkarating ng Play and Morph, how is the performance and kamusta yung battery life and ano bang mga pwedeng magawa dyan na nagagawa din sa laptop and sa PC? Si Kuya Ruel may Alpha Morph, ni-root niya si Alpha Morph. Ni-root niya? Hindi. Basically, nagka-ugat na ba? At Reynalyn, tuturuan ka daw. Tuturuan kita mag-root ng Alpha Morph. Gusto mo? Mag-root? Sige. Pwede.
Kuya Roel, kamusta daw yung ano mo? Medyo nag kamusta daw ang iyong performance ni Alpha Morph yun? Performance. Performance ni Alpha Morph pa sa akin and productivity-wise, checking Facebook and pag ako nagko-codes ng mga programs, okay na okay itong Alpha Morph. Di ko pa siya natatry for gaming, although sabi ni Kuya B-Boy, pag naka-low settings ka ng frame rate, nakapaglaro ka ng Dota 2. Yeah. So, masasabi ko lang is, for the 2 gig of RAM na Intel Atom, which is yun talaga yung requirements niyang, yun talaga yung maximum requirements niya. Maganda yung performance siya kasi, pero na-try ko yung mga 1 gig of RAM, medyo hindi ako na-satisfied kasi, ewan ko pero may mga bug touch. Ano ang processor uli ng Alpha Morph? C735 35P. 35. Alright, ako may comments ako. So, I've tried and played with the Alpha Play. Actually, nandito pa rin. Alpha Play, wala nang battery, hindi ko na-charge. It's Alpha Play. The 8-inch one. Yan. Palitan. Meron akong, yung ano ko, yung keyboard ko, baby blue. Baby blue. Ayos na. Kaya na. Pang ano yan eh, dinadala ko sa coffee shop. Parang natutuwan mo baba. Kuy, baby blue, yung keyboard mo. Wow! Actually, kasi maganda rin maghanap ng mga ganyang mga ganyang keyboard, di ba? ito yung actually yung keyboard, yung original kong keyboard is ito. Kaya lang medyo naglolo ko na. Medyo yung USB cable ko kasi napanot na yung USB cable niya. So, medyo mas reliable na yung tagal na nito, grabe sa Nexus ko pa na 2012 no. Ano ba sasabihin ko? Yun, so keyboard ko ngayon, wala na akong ibang nahanap na kulay is ito na ang nahanap kong kulay. So ito yung ginagamit ko pag kailangan ko ng 8-inch tablet na PC. Anyway, in terms of gaming, okay. The thing with these processors is the Z3535, D or whatever version, so far, medyo nagugulo yung so far is kaya nilang mag casual gaming. Hindi naman lahat ng casual games. Actually, kaya niya mag 3D games. Yeah, tama. Sinesting ko siya sa Counter-Strike, sinesting ko siya sa League of Legends, sinesting ko siya sa Dota. Technically, kaya niyang mag-League of Legends, kaya niyang mag-Dota, kaya niyang mag-Counter-Strike. Quote-unquote, kaya. But, ang issue ko, especially with the 8-inch Alpha Play, is ng storage. This is only 16 gigs. 16 gigs lang siya. And pag pinuno mo siya ng updates ng Windows 8 at lahat na lang laging lumilitaw dito, update available. Matitira na lang siguro sa mga 5 gigs, siguro 6 gigs. Malaki kinakain mong OS. So, pahirapan mag-install ng games. Kasi kung 6 gigs lang 6 gig lang yung storage mo, mahirap mag-install ng games na more than 6 gigs. Ang option mo is install sa microSD card. Mabagal yung microSD card compared dun sa internal storage. Anyway, that's a limitation lang ng 16 gig version. The 32 gig version like the Alpha Morph and the Alpha Shift with even the 500 gig hard drive, mas malaki pa yung storage. Medyo mababa, hindi na masyadong importante yung limitation ng storage. Pero, ang ano dyan is, I guess battery life and hindi pa rin siya ganun smooth gaming na lang. Yun na lang ano ko dun is because ang inextensive test ko po dyan, nung nireview ko po yung Asus T100, the Z3540, tandaan nyo po, Z3540, it's a much, hindi naman much higher, but it's, let's say 20% better processor than the Z3535. Yun ang pakiramdam ko personally, pakiramdam ko. Mas solid yung gaming capabilities ng 3540 and nung nire-review ko yung T100 as in, nilaro ko siya ng oras. As in, binala ko siya sa probinsya, naglaro ako ng League of Legends, ng Dota. Siguro 5 oras ako naglaro, wala siyang problems. Hindi nag-overheat, hindi nag-whatever, blah, blah, blah. Dito sa Alpha Play, medyo lugi ka kasi bakal yung likod. So, mararamdaman mo siya. Although, hindi ko talaga masasuggest sa this is 8-inch lang naman eh. So, parang hindi ka naman talaga naglalaro ng games. With the Alpha Morph, hindi ko masyadong na-experience kung ano siya. But, ang napansin ko with the Cherry Mobile Alphas is, at least with the Z3535 is, you can definitely play games. Siguro Hearthstone, pwede, di ba?
Huwag mong pilitin. But you can play games siguro 40 minutes, whatever. 3D games, no? Maglaro ka ng isang game ng Dota, sure. It's not optimal na lang. Yun na lang sasabihin ko. It's not optimal, but you can play games. Eh, may nagtanong ata, Company of Heroes ata. Bro, may nagtanong sa BTS community, pwede ba mag-Company of Heroes? Ako lang ata nakakaalam kung ano ang Company of Heroes. So, Company of Heroes is a real time. It's like a StarCraft pero hindi. It's about World War II, and you control people instead of mga tanke or whatever. Anyway, Company of Heroes is a different. But it's a very demanding game. Ang Company of Heroes requires sobrang ganda ng graphics card mo and everything. So I don't think you can play Company. Huwag mo nang asahan, especially kung if you're trying to, masyado ko pinapahaba itong topic na ito, hindi ko nang bakit. Pagka ang target mong game is something that mas mataas palalo sa lowest, yung nilaro kong Dota and League of Legends, by the way, pinakamababang quality. Binagsak ko lahat. Kasi kung tinaas mo ng konti yun, medyo maglalag ka na. Yung League of Legends nga, since ang laki ng file ng League of Legends, nasa 12 gigs yun, kahit 32 gigs siguro yung system mo, kahit yung Alpha Morph, hindi magkakasya yung League of Legends sa Alpha Morph. 12 plus gigs yun eh. Yeah, hirap na nga yung 16 gig micro SD ko eh. Pero, nung pinili ko siya ma-install, nahihirapan siya. Pag nag-clash na kayo, yung tawag yung nag-clash na kayo, naglalag na sa League of Legends. Oo. Pero pag sa AI lang, walang problem. Yun ang napansin ko. But to make a long story short, you can play yung non-demanding 3D games. Yung sobrang bagsak mo lahat ng settings. Naka-native resolution ako, 1366 by 1280 by 800. Pero bagsak mo lahat ng settings mo kasi hindi niya kakayanin anything higher than the lowest settings. Pero mag-enjoy ka na kasi nakakapaglaro ka ng games, di ba? No. Pero masasabi ko lang, huwag niyo siyang gawing gaming device kasi tablet pa rin siya eh. Iba pa rin talaga yung version ng desktop and laptop eh. Yes. Yes. Alright, so hindi ko alam kung ano ba. Let's see, ano ang comments dito. Ano ba yung nasa na ba tayo sa alpha shift topic? Anyway, alright, sandali lang. Babasa ako ng comments. Storage. Bili kasi kayo ng jam microphone para walang static. Pasensya na, the real Papa P. Kuya, wala si B-Boy kasi naghahanap ng G-sensor ng mga ate. Next week pa yun. Paul Yu, 1366 by 768 should die and burn. That resolution is spawn of Satan. Medyo agree ako dyan, kuya. Ako po may alpha morph, sabi ni Jamancheta. Okay siya for productivity, like office. Yeah, totoo. And so tinatanong ni Renalyn kanina, ano pang pwede mong gawin? Lahat. Pwede kang I can edit videos pala sa ganyan process. Yeah. Pwede kang mag-Photoshop, pwede kang mag-edit ng video, pwede kang mag-BTS, pwede kang mag-nanonood ng YouTube, pwede kang I think nag-BTS ako dun. Hindi, yung my phone yung topic natin, ginamit ko si Alpha Morph para di ba? Hindi, Acer W4. Hindi, Acer W4. Pero actually, mako-comment ko for the Photoshop Kung magtataas na kayo sa 500 gig yung file niyo sa Photoshop. Grabe ka naman. Ay, 500 MB pala. Sorry, 500 MB. Maglalag na kayo ng sorry. Sorry, 500 MB. Pero welcome ka na naman eh. 500 MB. 500 MB. Maglalag na kayo and hindi nyo na ma-scroll masyado. Isa lang issue ko sa Atom processor pagdating sa ganyang productivity. Pag gumagamit ako ng Adobe Lightroom, mahirap mag-render. Nagsasabi na not enough memory. Yeah. Ano gamit mo? Morph? 2 gigs yung Morph, diba? Wala. Ano? Nico? Pero actually, dinababaan ko yung kasi merong sa BIOS settings is 1 point something na lang yung matitira sa'yo kasi 512 yung nandun yun. So, binababaan ko yun pag mag-edit ako sa BIOS na. Pero guys, hindi, ang target, sa totoo lang, ang target market naman ito, sa totoo lang, is, productivity. Para sa akin, sa tingin ko, college students ito eh. College students, new graduates. Yun ang target market nitong Alpha Morph Play and designed for yung Microsoft Office. Kasi, sa totoo lang, bibili ka ba ng tablet para maglaro?
hindi naman 'yun. Kasi kung bibili ka ng tablet para maglaro, bumili ka ng Android. Ba? Oo, diba? Kasi mas maraming games 'yun, mas malinaw yung mas touch optimized ang games and mas madali laruin sa ganitong display. But if you're going to look for a gaming PC, medyo mahirap na yan, di ba? But these are designed mostly for, kailangan mo magawa ng book report, kailangan mo gumawa ng presentation, kayang-kaya niya mag-PowerPoint, walang problema, di ba? Kaya niya mag-MS Word, pwede kang mag-research about your book report or whatever, di ba? Pwede kang mag-download ng pictures ng mga ate pwede kang manood ng whatever mong favorite videos ng mga ate. So, it does most of what a PC does. Wag lang masyado 3D games kasi wala siyang gaming processor or anything like that. Tsaka mag-iinit siya sobra. Ito yan. Alright, so, asa na tayo? Refresh ako ng comments at medyo naging ano tong topic na to but it's a great it's great value personally. Medyo lang talaga, yung 14,499 medyo nagre-react ako diyan. Sandali lang, basa tayong comments. Sabi ni Jam sabi ni Jam, basahin ito pala yung binabasa ko kanina. Okay siya for productivity like office, wag lang talaga mga heavy games. Medyo maliit din ang storage, medyo okay din siya overall for its price, although di ako masaya sa rubber matte body niya. Di ako. Oo nga, tama. Yun na yung nakita ko kasi nag-relieve siya ng parang oil prints, di ba? Yung rubber matte niya. Rainer Lizado, Alex, sa topic nyo na ba sa show, yung Superior Frontier octa-core tablet ng Cherry Mobile, what do you think? I think na-topic na to, di ba? Yeah, na-topic na last year. And sabi ni Jam Ancheta, the battery was bad for Alpha Windows 8 tablets. Hindi, it's not, ano ba to? It's not deal-breaking na lang. But compared to other Windows 8 tablets we've tested before, actually, personally, I've tried the Asus T100 and the Acer W4. I like the Acer W4. We gave it our second best tablet of the year award last year, 2014. For a reason, because umabot ng 10 hours yung battery life niya on standby. And kasi ang problem ko dito, for example, the Alpha Play, hindi ko naman sinisiraan yung Alpha Play, but hirap ako sa kanya, parang lagi siyang nagwe-wake up. Accidentally. I don't know why. Parang bubuka yung pag nilabas ko siya sa bag ko, mainit yung tablet, and then hindi pala siya nag-sleep. Pinindot ko yung sleep button, hindi siya nag-sleep. Or gumising din siya. Actually, na-experience ko yan dito sa Alpha More Penis. Yun. Kung saan yung problema eh. Kasi nga morph eh. Bukas mo nakataas. Nakabukas yung monitor mo. Tinawag siya ng Morphing Power Ranger. Sabi niya, morph! Kasi nga morph. Kaya ganyan. Kaya nagbubukas. Morph kasi. Yan, tingnan mo, nire-rear camera ka na ni Renali. Pero I think may parang software or driver things na hindi pa masyadong completely baked in yung standby mode ng Alpha devices. So I think dun may problem yung battery life niya. It's not if you use one continuously, I think 4 or 5 hours, right? Yeah, Dire-diretso. 3 to 4 hours. The thing is with the Asus T100 and the Acer W4, pag in-standby mo siya, yung battery niya parang hindi gumagalaw. Wala talaga siyang nawawala. So yun yung gusto ko sa Acer W4 and the T100. Actually, ganun din sa Alpha More. Ang problema lang talaga, medyo may bumubukas nga siya. Okay. Yun ang pati ko sa... Minsan camera, nakabukas yung camera mo, hindi mo lang back. May mumu. May mumu siya. Yun ang napansin ko. Anyway, let's see. Yep, Hearthstone works well sa Alpha Morph and Alpha Play. Yan, si Jamancheta, Hearthstone player yan. Alright, so, ang reaction ko dito, okay, babalik tayo sa screen share bago tayo matapos. Alright, mag-uninstall sila. The Alpha Shift, 32 gig. So, for the price, it is not bad. You get a 500 gig hard drive dun sa keyboard dock. And, pansinin nyo, yung keyboard dock niya may touchpad. Right? Yeah, meron. Touchpad dito. Ang gusto ko malaman, normally, ang touchpad is sana, kasi katulad sa Alpha More, multi-touch yung touchpad. So, pwede ka mag-pinch to zoom, diba? Double finger swipe, ngayon. So, hopefully, itong Alpha Shift has a multi-touch touchpad din. Kasi nauuso na yun eh. Pero, it could be, minsan wala yan eh. Minsan, old tech pa na hindi na
lumilitaw yung multi-touch touchpad. Sana naman multi-touch na siya because we definitely want something like that for a 14,499 peso device. Yun lang. Okay, let's do. Ito guys, ito yung medyo ano natin. Going beyond the Call of Duty para sa inyo guys to compare this with other products na we would recommend. Kasi this is Alpha Shift at 14,499. And to me, medyo ano na siya, medyo nag-encroach na siya sa presyo ng ibang tablets na medyo well-known. So, alright, let's do this. Let's search for the Asus T100 na pinakita ko na ito kanina, but okay. So, walang ito yung pinaka yeah. Sige, sir. Ito yung pinaka-equivalent niya sa totoo lang. Yeah. Ito yung medyo pinaka-malapit sa kanyang equivalent. Because this is the only one also with a 500 gig tab, a 500 gig keyboard dock with multi-touchpad. This is the Asus T100. Ni-review ko to nung December, January 24, either January 2014, December 2013. Basta last year. 1 year, mahigit 1 year na tong produkto na to. And medyo hindi pa masyadong mababa yung presyo, but 19,999 is not bad. This is, depende sa process sa resolution ng Alpha Shift. This might be higher resolution or the same resolution, 1366 by 768. But ang number one dito is the processor is the Z3740, which is much better. Well, personally, I would add 2,000 pesos just to get this processor, right? Or at least yung Asus technology na yung medyo hindi ko alam paano maganda talaga yung battery management ng Asus. This is 1999. Dagdag ko lang yung mga nakikita ko ngayon sa mall na Asus T100 is ano na, yung upgraded na. 73770 na. Actually. So actually, pag nag-back ako dito, may ibang version ng Asus T100. It could be this one, right? Ito ba yung sinasabi mo? Z380, hindi ko alam. Basta may mas mahal ng T100 ngayon and mas mataas na yung specs niya. Anyway, 20,000 din yung C770 na. Baka ito na ito. Ewan ko, hindi ko alam. Basta may upgraded version na ng T100 with a better processor. In-upgrade nila after 1 year. So, that's one to look at, but it's about 5,000 plus pesos more than the Alpha Shift. Okay. Ito yung masasabi ko sa inyo, guys. If you're not, kung hindi importante sa inyo yung 500 gig hard drive, ito na lang. If you have a external 500 gig hard drive, instead, and looking for a tablet na mas mura, ito na lang. Okay, so look for the Acer Switch 10. Acer Switch 10. So, tingnan nyo to. Ito yung pinakamalapit na presyo sa kanya. 15,499. So, add 1,000 pesos. I'm using it right now. Yun, alam nyo yung BTS na to, actually fans tayo ng ng transformable Windows Yeah. Lahat tayo. Si Kuya Nico is using an Acer Switch 10, and personally, I think he really likes it. I really think it's a very good buy. Tingnan nyo yung processor. It's the new Z3745. This is 10 numbers. Yung Alpha Shift is Z3535. This is 3745. And this is gawa pa ng Acer. Plus, ang Acer Switch 10 is gawa sa bakal, di ba, Nico? Yes. Ang wala lang ito is 500 gig hard drive, tama? Hindi, ako meron. Meron ba sa keyboard ito, 500 gig? Yeah. Meron. Merong version, pero mas mahal. May isang version. Magkano yung sa'yo? Mas mahal ba yan kaysa sa 500 gig? Hindi, mas mas mahal siya kasi may siya hard drive . Okay. So I don't know kung ano to. This one I think walang 500 gig hard drive. But it looks like you can buy one. I natatandaan ko nga na naglabas sila ng may 500 gig hard drive version. But I think this 15,499 is walang 500 gig. But kung matitiis yun, ang ganda ng Acer Switch 10 kasi pwede mo bali-baligtarin yung display. Yeah. Hindi lang siya sa harap ng keyboard. Pwede mo baligtarin. Para siyang, ano ba to? Yoga? Hindi. Di ba? Parang yoga. Natatanggal mo yung Oo. So pwede mong iharap sa'yo na ganito kung nanonood ka ng movies, hindi mo nakikita yung keyboard. Pwede mo rin isara, parang gamitin mo lang siya ng tablet, di ba? So isara mo yung tablet pabagsak dito. Pakita ko sa inyo. Yan. Nakita mo, di ba, binubuhat ko ngayon yung... Yan. Oo.
Tayo yung And then pwede mo gawin mo nga ikabit mo siya ng baligtad. Tapos bagsak mo yung tablet. Ipatong mo sa keyboard. Di ba pwede mo ipatong sa keyboard siya? Makita natin yung ano yung Pakita mo na sa yung keyboard. Ito yung keyboard. Yan, natat. Hindi, telepono yun eh. Cellphone yun eh. Oo mo kami. Okay. Hindi makita yung... Tanggalin mo siya sa keyboard tapos ituro mo Tanggalin mo pababa sa diretso. Ito, dali. Dali, hanap na ako ng... Yan. Yan. Oh, yun yung keyboard. Okay. Yan yung keyboard niya. Oh. Ganda parang Mac ha. Yeah. Oo, tama. Chiclet yung keys niya. It's a very good convertible. Yeah. Ako rin yung laptop ko, chiclet yung keyboard. Kaya gusto ko yung... Ang downside ko ng as far switch is magnetic yung pagkabit niya. Bakit? Marinig ito eh. Ayan, snap. Magnetic siya eh. Parang may risk pa rin siya na mabipakot. Although malakas na may magnet ng Yeah. Actually, yun, medyo na-testing na yan. Parang hinahawakan nila yung keyboard. Yeah. And hindi naman natatanggal yung... hinahawakan nila yung tablet and then sinusubukan nila ilaglag yung keyboard. Hindi naman nalalaglag. But, pero feeling loose lang siya. Pag talagang siguro winagiwas mo yung keyboard, matatanggal talaga yan. Matatanggal talaga. Tama. So, okay. So that's option 1. It's Acer Switch 10. It's about the same size. 10.1 inch with a 1366 by 768 with a better processor but walang hard drive ito with the 32 gig and 2 gigs of RAM. That's your option 1. That's literally almost the same price. And if I can find it, this is my favorite tablet, Windows tablet right now. If I can find 12,000. 12,000 ulit siya. Wala na. Nasa taas, bro. Wala na. Oo. Yeah. Alright. Pag sinwerte kayo, makikita nyo to at 9,000 or 10,000 pababa, guys. So, mahal na tong 12,000. Actually, mahal na nga, no? Mahal tong 12,000. Minsan nagiging 9,915 siya. 9,915. So, 10,000 pesos. Bantayan nyo araw-araw. Kasi binabantayan ko to araw-araw. This is an 8-inch tablet. Obviously, this is around the size of the Alpha Play. But it's using a Z3740, same as the Asus T100. It's 2 gigs of RAM, 32 gigs storage. Wala siyang hard drive, obviously, kasi tablet lang siya. But this is one of the best. Personally, kasi bumili ako nito eh, kaya lang binalik ko eh, kasi nagloko yung display. Huwag niyo naman sabihin na defective yung actual product line. Minalas lang ako. Di ba? For 9,000 pesos, may kasama siyang keyboard, and hindi ito yung keyboard niya. Hindi sa picture na to. Yung keyboard niya is actually a folio case na hawak yung kasing size nung display na 8-inch. So, for example, kunwari na lang, ito yung Acer W4. Yan. Ganito yung folio case niya. Mas maliit pa dito. So, ganito yung mukha ng folio case ng Acer W4. At ganito rin yung size ng keyboard niya. But it's better. It looks better. It's a Bluetooth keyboard. Pwede mong atake. For only 10,000 bucks. Obviously, ang pinaka-downfall dito is, ang baka ayaw nyo dito is, it's only 8-inch. Diba? Baka bitin kayo sa display. Katulad si Roel, si Nico, ayaw dito. Ako kasi, number 1 sa puso ko ito eh. Yeah. Ayoko nang 8-inch eh. Medyo nahirapan akong mag-connect. Para sa ilang ilang inches ba yung gusto nyo? Wow! Ako, mas prefer ko kung tablet. Teka lang, tablet yata pinag-uusapan natin dito, di ba? Okay. Baka mali ako ng show. Baka mali lang ako ng show. Hindi, kung sa mga tablet, mga Windows something, mga ganito, kapag Windows na, siguro I prefer 10 inches or 10.1 I think yun, di ba? Mga ganun. Basta 10 inch screen. Kasi nga para malaki eh. Totoo naman. Mas malaki pa rin talaga ang enjoyment difference ng malaking screen sa maliit na screen. Hindi ko sasabihin hindi. Totoo talaga yan. Ang ko lang talaga, the reason why I really like the Acer W4, Iconia W4 is tama yung keyboard niya para sa akin for at least the 8-inch, and yung 8-inch form factor para sa akin is sakto para sa bag ko and sakto para dun sa yung when I'm on the go.
Yung on-the-go use ko. Kasi ayaw ko yung naghahanap pa ako ng malaking table, yung 10-inch desktop na sobrang kitang-kita ng lahat na, may laptop tong taong to. Hindi, ako gusto ko maliit lang. Diba? Parang calculator lang yung size, or malaking calculator, or maliit na notebook lang yung dati. Gusto ko ng ganitong 8-inch. Kasi gusto ko, meron akong naitatype kahit na maliit lang yung bag ko. Or ano, pwede akong magano. Pero hindi siya, sa totoo lang, 8-inch lang siya. So, medyo limited talaga to. But in terms of Windows PCs, this is a very inexpensive Windows PC na may libreng keyboard at pag na-tsempohan nyo at 9,900 pesos. Diba? May secret pa to eh. Baka makuha nyo yung higher-end version ito eh. Yeah. May mga lumilitaw na higher-end version nito na sa mga nag-order. Bantayan nyo yun. Ito. Hindi, minsan may makukuha kayo na mas malaki yung specs dito. Hindi ko na sasabihin, baka mamaya magreklamo sila sa ato. Pero kung tsempohan nyo 9915 ito at may keyboard na libre, lagi naman may keyboard na libre yan, sobrang ganda rin itong tablet ito. Kung okay sa inyo yung 8-inch, may HDMI output naman siya, so pwede nyo kabit sa, kinakabit ko ito dati sa monitor ko. So wala akong problema, 'di ba? Hindi ko na problema yung 8-inch, pwede kong kabit sa monitor pag kailangan. So that's very important for me. I like this tablet. 9,000 lang siya, and you're getting better specs over all of the Alpha devices. Kasi mas maganda yung Z740, 2 gigs yung RAM niya, and 32 gigs storage. Plus, hindi siya hirap sa battery because yung maganda yung standby management niya for some reason. Umabot ako 10 hours dito, yung pinapatay. Pero naka-sleep. Pinipindot ko yung sleep. Okay. So yun yung mga possible ba dyan. Bukod pa din yung WinTab, pero obviously hindi na branded yung WinTab, so hindi ako masyadong fan nun. Talagang pag nagtitipid, mag-WinTab ka na. But to me, number 1 sa puso ko, Acer W4. Kung hindi Acer W4, Acer Iconia, Switch 10. Kung hindi Switch 10, T100. But kung hindi mo pa rin matsempohan yun, wala akong problema, maganda pa rin yung Alpha Chip, maganda pa rin yung Alpha Morph, and maganda pa rin yung Alpha Play. Okay. Yeah. Whew. Okay. At least medyo malinaw na. Malinaw na. Sabi ni Jaman Jetta, T100, panalo RJ Villamer, tablet PC ba ang Alpha Shift o hindi? Natatanggal yung screen niya. Natatanggal yung screen. Di ba? Natatanggal to, di ba? Yeah, may button. May button ako nakita dun sa screenshot. Imposibleng hindi kasi hindi na uso yung laptop ngayon. Dapat convertible na. Actually, alam niyo, ang problema ko lang, which is good dun sa Alpha Chip, naglagay silang 500 gig. Kasi tumutumba. Yeah. Tumutumba yung tumutumba yung pinaka-tablet itself kasi pag nakaganon. Pag walang 500 GB na lang, your disk. Yeah. Hindi ko alam, si Iconia Switch 10 ba? Tumutumba hindi? Hindi ko. Hindi naman. Kasi diba, Polyo yan. Ay, si Switch 10, Switch 10, tumutumba siya pag walang 500 gig. Yun. So, kailangan, nakaganong ka lang, nakaganyan ka. Right. So, pag huwag mo masyadong itulak pag usak mo na yun. Oo, tutumba talaga siya. So, sabi ni Chamancheta, yung mga may 64 gig plus 500 gigs lang yung may bagong processor, mas mabilis. Panalo. Kaso, pag galing kayo sa Retina displays or other displays, sino ba galing sa Retina display? Ko Chamancheta talaga. Jam talaga eh. Jam yan. Baka mamiss yung maganda display. Medyo maliit ang 1366x768 ang T100. Chamancheta, ako po gusto ko Surface Hub. Gusto ko po 84-inch. Polyo, ilang inches ang gusto nyo? Wow, 10-inch po. Nagets na po yun. Alright, so I guess, yun ang ating major news, Yun ang ating, relax natin ngayon. Sobrang chill. Alex, yun ang ating, Dagdag lang ako sa Alpha Shift. Medyo makapal siya. 13mm yung keyboard top niya. Then 9.9mm yung tablet itself. Hindi kasi usually dahil may hard drive siya, yung hard drive niya yung umiikot, hindi naman siya SSD. Pag SSD yan, manipis yan. Pero, since piling hard drive, parang yung Asus T100, may Asus T100 na manipis because 64 gig siya, walang hard drive. Yeah, tama. So, may manipis na 64 gig no hard drive na Asus T100. Pero, after lumabas yung
I think sabi ng Pilipino, mas gusto nila yung 32 gig. After no 64 gig na no hard drive, pinalitan nila yung Philippine version ng 32 gig with 500 gig. And then later on, lumabas yung higher end version na 64 plus 500 gig ng T100. Yeah. Anyway. So that's it for our major news topics. Let's move on to the rapid fire news para matapos na tayo. Woo! Static. Alam mo, may loose connection yan. I think kay Renalyn, may loose connection yung microphone ni Renalyn. Kaya ganyan. Alin? Wala. Okay lang yan. Alright, so meron lang ako, actually may relevant news topic tayo kung gusto nyo mag-shopping this for your loved ones. By the way guys, hindi ko pala nasabi agad, wala tayong show for February 14 kasi Happy Hearts Day. Makikipag-date pa po sa Kuya Nico. May date po tayo lahat. I mean, siguro hindi naman tayo lahat. I mean, may mga tao sa atin, huwag na tayo umamin or whatever. Meron tayong single, meron tayong in a relationship, whatever. Pero, para na lang may bakasyon ng konti, and kaya lang, kasi actually gusto kong Feb 15 yan or Feb 13 yung sakto sa Sabado. Mag-show tayo pero Feb 14 So para hindi tayo, baka marami kayo baka si Daryl Papa P, maraming, girlfriend or something. Baka naman maasa rin girlfriend pag nanonood ng BTS or whatever. So for Feb 14, wag muna tayo mag-show. Let's take 1 week off kasi nagkataon sa 14 So just in case meron tayong date, magkaroon tayo ng date or whatever. Let's Happy Independence Day. All right, so Feb 14. Speaking of which, may sale si LG. Nangyari to December din same prices So LG G3 stylus for 14,990, lowered by 2,000 pesos. This is a QHD stylus, and the stylus is a passive stylus, hindi siya yung Wacom. But if you're looking for an LG G3-like device, 14,990. Pinag-usapan na natin ng konti. Yung white market price for the G3 is still 25,990. But that's not bad. It's pretty good. And the G3 Beat is 9,990. If you need more specifications about those, maghanap naman kayo sa internet kasi masyadong mahaba yung topic. Other news of the rapid fire news, kung mga fans kayo ng Nokia, sold out na naman si Nokia N1 sa China. Never nangaabot sa never nangaabot sa ibang bansa to. Inuubos na ng China. Inuubos ng China. Si Samsung have given out invites for the Samsung Galaxy S6 launch. And then pinadala na ko ng 0. Just kidding. Wala tayo, obviously. But we'll find out what they're launching sa S6. I think this is for Modern Warfare Congress. This is surprising. Xiaomi will have an event in San Francisco February 12. Xiaomi, San Francisco, never pa nag-release. Grabe. Never pa nag-release ang Xiaomi sa United States of the Americas. This is the first time. This might be the first time mag-release si Xiaomi. Wala tayong alam kung anong yan sila. But maybe, Xiaomi will launch something in the United States of the Americas. That's crazy. Okay, marami kasi sa totoo lang, sa Western countries, wala po Xiaomi. So, baka magkaroon na ng Xiaomi sa Western countries. Surprisingly. And then para kay Jam Ancheta, Swatch will release a smartwatch in 3 months. Hindi daw kailangan ng charging. Baka passive display or battery or something. Baka hindi masyadong yung baka ito yung mga display na hindi masyadong maraming information or something, or baka watch pa rin siya na regular watch battery, but it will get, paano kaya niya makukuha information? Mag-Bluetooth pa rin to, no? Yeah, diba? Bluetooth pa rin. Tapos siguro may mga icons lang na magpo-prompt na. May message charging, hindi baka may solar siya or something, or kinetic charging, whatever. Let's see. Pero Swatch, it would be nice kasi the smartwatches medyo boring So kung gagawa si Swatch, baka medyo cool the thing. Although hindi na masyado uso si Swatch ngayon. Anyway, alright, so refresh. That's it for our rapid fire news. Refresh ako ng comments one last time. Kung hindi, it's 12:10. It's a nice morning to you guys. Ano ba pwede nating Kape? Hindi. Umiinom tayo Nabasa akong comment kaya nawala bigla.
Alright, so kung hindi na tayo magano, that's it for the show. Maraming salamat sa inyo. That's it for the Big Time Show. I'm Alex from technoclass.com. On behalf of ating mga hosts, Miss Renalyn, Celestial, ano nga ba? Si Geekaholic. Red na lang Ano, kasi. so, nahirapan ako. Pakahirap ka, pera na lang eh. Nagpapakahirap ako sa soft voice ko. Nandiyan po si Renalyn. Maraming salamat po sa ating pag-guest. Ms. Renalyn. Mr. Nico Guarte, salamat sa iyong pagtatanggal ng tablet mo sa keyboard mo. Ganun ba? And then, nandyan po si Mr. Roel Mark Blanca. Pipili po kung text po siya. At Asus Jeans. Wala bang gawa tayo Twitter, Asus Jeans. Oo, pwede. Doon tapos itatag natin lagi si GP. Alright, so maraming salamat sa pagpapanood. Ako po si Alex, and then thank you very much for watching. Hopefully, we'll see you guys next week. Yan. Tingnan niyo yung graphics ko. Oh. Thanks for Hey, watching, guys. BT. Doing raffle pa rin ako. Pare. 3 days na lang. Sali na kayo kung hindi pa kayo nakasali. Ay, yung raffle mo, sabihin mo ulit. Pa ulit? May ongoing raffle ako, 3 days na lang before yung drone namin. So, Yung sali na kayo kung hindi pa kayo iPhone. nakasali. Yung Yung iPhone. phone. It's a people Venus. Kingcom PI phone Venus. Venus. So, With their camera. yun na. With rare. With the rear camera. Yun po, yun. So, saan po kayo sa Pinoy, Text that. Yan, Pinoy Textile. Baka nagkamali na. Baka magkamali na. Alright, so, maraming salamat. Sali po kayo sa raffle ni Kuya Robo. And that's it for the show. Bye. Advanced Life Day or Independence. Happy Chinese New Year.